expert ng TryPH Media at siya po ang Medical Director ng Life Extension Philippines. Mga iba kundi ang masipag na doktor natin dito, si Doc Marpa. Hello, Doc Marpa. Magandang hapon po. Happy hapon sa inyo. Magandang hapon, Sir Ralph at Sir Rom. Magandang hapon sa inyo at sa lahat ng mga nanonood ng TryPH. Magandang hapon. Ayan, Doc Marpa. Kumusta ho ba dyan sa sa Iloilo muna at matagal tayo hindi nakapagkwentuhan uli rito. Kumusta ho dyan sa Iloilo? Medyo maluwag-luwag na kasi medyo nagbalik na kami sa GCQ. Medyo balik na rin sa normal yung mga tao, pero may mga areas pa rin under surgical lockdown, yung mga bahagi ng barangay, may mga families na may mga infections. Sa halip na gawing talagang lockdown, surgical lockdown lang. So pinipili lang ngayon para hindi naman masyado maapektuhan yung karamihan. Oo, yan na nga. Kita mo yan, partner, no? Surgical. Doktor na doktor, hindi natin kaya yan. Pati lockdown, may surgical matindi talaga itong doktor ng Pilipino, di ba? Yeah. Si Doc Marpa. Doc Marpa, yan nga. Topic COVID-19. Maraming usapan yan sa mga gamot ng COVID-19. Itong nakaraan lang, partner, alam mo yan, yung si President Trump ng Estados Unidos, nabalita ang na-infection ng COVID-19. Pero napansin ng marami yung mga nireseta sa kanya, mga vitamins, ang nireseta ng kanyang mga doktor. Doc Marpa, ano po bang dahilan yan? Bakit vitamins lang? Hindi ba merong mga hydrochloroquine pa dapat yan? O merong mga kung ano-anong, bakit parang vitamins yung binigay dito sa presidente ng Estados Unidos? Doc Marpa. Magandang tanong yan, Sir Rom, kasi alam naman ng karamihan, alam naman ng lahat na wala namang gamot yung COVID-19. So yung binigay sa kanya ay experimental na drug yan, cocktail yan ng parang antibodies. Pero mayroong dyan, yung vitamins dyan, tama yung sinabi mo, binigay sa isang very popular na vitamins ay yung vitamin D3. Binigay sa kanya kasi napakaraming lumalabas na studies at research ngayon na nagpapakita na yung vitamin D3 ay malaki ang naitutulong sa pag-reduce nila ng risk ng infection. Lalo na sa severity ng COVID-19 kasi natagpuan ng mga experts na yung mga pasyente na nagka-COVID na mas mataas yung level ng vitamin D3 sa dugo nila ay hindi sila na-develop ng severe type ng COVID-19 infection. Hindi sila yung grupo na napupunta sa ICU. Nakaka-recover sila at less yung complication sa kanila at saka less yung hospital stay. Itong mga pasyente na nagka-COVID na mas mataas yung vitamin D level. So, I'm not wondering kung bakit binigyan si President Trump ng ganon. Of course, mayroon pa iba, melatonin, zinc, which are all natural supplements, no? So, actually, personally, I advocate the use of vitamin D3. Especially lalo na, and I would like to share with our audience right now kung bakit vitamin D3 ang isa sa mga recommended, no, na supplements for, especially, hindi lang sa COVID-19, kundi sa iba pang dahilan. Yun. Matindi pala, no? Kasi so, hindi pala ako nagkamali dun sa iniinom ko, partner, ha? Kasi nanood ako one time, nandun ako sa opisina, nanonood ako. And then na-curious kami mag-asawa, kaya nag-start na rin po ako sa pag-inom ng vitamin D3. So, dito po, may scientific basis ho pala talaga yung importance nitong vitamin D na ito in terms of kumbaga related po siya sa COVID na prevention. Pero para pa ho sa more information ng mga nanonood sa atin, Doc Marpa, itong vitamin D na ito or specifically vitamin D3 po, ano ba ang importance ng supplementation nito sa ating katawan? Okay, ito po yung right now kasi based on conservative na estimate. They believe that around 2/3 of the world's population is vitamin D deficient, or at least more than 1 billion pa rin. And dito sa Southeast Asia, mayroong severe deficiency daw based on a 2010 report, no?
widespread yung vitamin D deficiency. And ang dahilan dito ay sa ating lifestyle sa ngayon. Kung iisipin mo, yung mga tao ngayon nasa opisina, hindi na nasisilakan ng araw, papasok ng opisina before sunrise, or lalabas ng opisina gabi na. So basically, yung mga anak natin usually nasa bahay. Noon tayo, nung maliliit pa, nasa labas tayo, naglalaro. Pero yung mga anak natin ngayon, nasa bahay na, naka-computer game, nakatutok sa cellphone. So walang sunlight exposure na actually ang natural source yan ng vitamin D3. So I think the lifestyle, no, yung mga tao diyan na medyo maputi, nagpapaitim. Yung mga itim diyan, nagpapaputi, no, nagsa-sunblock, ganoon. So these are factors plus the pollution, no, ng ating environment, mas hindi makapenetrate yung ultraviolet rays na beta to stimulate the production of vitamin D3 ng skin natin. So it's a contributory factor sa tinatawag nilang vitamin D deficiency. Now, just to cite one example, no, sa Iran, for example, nang bumalik sila sa conservative na dressing, yung babae nila, yung mata lang yung natatakpan, tapos black pa yung damit nila. When these women began dressing that way, they have found out that there was an increase in the risk of breast cancer and other chronic degenerative diseases. So yung mga experts, mga scientists dyan sa Iran na nag-aaral nito, they would relate that to the vitamin D deficiency of these women. Dahil nga hindi sila nang-arawan, hindi na-expose yung skin nila dun sa sunlight. So maraming naniniwala ng mga experts na vitamin D deficiency is a major problem. In fact, it is an epidemic daw. Mayroong epidemic ng vitamin D deficiency, and this correlates with the increase din ng iba't ibang cancers, ng cardiovascular disease, ng diabetes, at iba pang mga sakit ngayon. Ayun, oo, Doc. Yun nga ang dyan, no? Maganda yung nabanggit nyo na yan na parang sa buong daigdig, marami na ang vitamin D3 deficient. Para dun sa mga katry natin, kung may gusto kayong tanong tungkol dyan sa mga kinakailangan vitamin ng katawan, pwede kayo mag-comment ngayon habang pinag-uusapan namin. Habang nandito si Doc Mar pa, wag niyong hayaang mamaya iwanan na tayo ni Doc Mar pa pag kayo magtanong. Pwede kayo magtanong po rito at habang nandito si Doc Mar pa, entertain po natin yung inyong Doc, pwede niyo bang medyo dagdagan pa ng konti itong information na to? Why do you say na parang global epidemic na nga itong vitamin D deficiency ng buong daigdig, Doc Mar pa? Okay. So isang dahilan si Rom ay yung lifestyle natin ngayon, no? Na lagi nasa loob tayo ng bahay, hindi tayo naarawan. Pangalawang reason, it's because of yung deficiency din sa diet. Kasi kung tutuusin, yung mga kinakain natin ay actually halos walang laman na vitamin D3. Kukunti lang yung pagkain na may vitamin D3, pero you have to eat a lot. Halimbawa, itlog. Iisipin mo, yung recommended dose ng vitamin D3 is 25 micrograms. That's 1,000 IU, no? For example, kakain ka ng isang itlog, ang makukuha mo lang dyan ay about 1 microgram of vitamin D3. So, ibig sabihin, to get 25 micrograms, 25 na itlog ang kakainin mo sa isang araw. Magmukhang inahing manok ang labas mo. Itlog ka na. Isipin mo yun. Yung mga nagkikita diet, Doc, kaya pala gusto rin nila itong mga to, di ba? So, kung tutusin, yung best way pa rin na masusupplyan natin yung katawan natin ng vitamin D, maliban dun sa sunlight exposure. Kasi Sir Ralph at saka Sir Rom at sa mga nakikinig, kasi ang sinuturo sa atin na the best time to have ourselves exposed sa sunlight is early morning sunlight, di ba? Yung umaga, pero if you want vitamin D3 production na natural galing sa sunlight, dapat i-expose mo yung katawan mo from 10 a.m. hanggang 3 p.m. The best time to expose yourself sa sunlight for vitamin D3 production, 12 noon. Kung saan yung shadow mo ay mas maiksi kaysa yung katawan. Yun ang rule. The shadow should be shorter than the body. Kasi ang hinahabol natin din dyan ay yung ultraviolet beta. Yun ang nag-stimulate sa skin para mag-produce ng natural vitamin D. Pero sino ba sa atin nang mahilig mag-expose sa sunlight at 12 noon? Wala naman.
mamasa-sunburn tayo niyan. So, at in danger din ng magka-skin cancer. So, best option pa rin, maliban sa food, sunlight exposure, is supplementation. That's why I've been advocating vitamin D supplementation talaga as the best way to increase our vitamin D levels. Yan po. Yun. Kaya naman ang dami-daming may mga tanong na tayo by the way, partner. Pwede ba akong magtanong na muna tungkol galing sa mga katry natin, partner? Kasi pwede. marami. Unahin na natin dito kay Ate Nita Mangaliag. Maganda yung tanong niya dito. Pwede po bang pagsabay-sabayin inumin ang vitamin D3, zinc, at vitamin C? Yun. Yes po, pwedeng pagsabay-sabayin po. In fact, yung usual na bahagi ng protocol natin especially sa mga cases ng COVID na positive, number 1, vitamin D3, hindi mawawala yan. Number 1 yan na part ng protocol. Number 2, yung zinc, kasi may mga studies na ang tawag nila sa zinc kasi is ionophore, no? Parang it blocks the entry of the virus doon sa lungs natin. So together with vitamin D3, vitamin C nakakatulong din generally for the overall boosting ng immune system. So pwede 'yon. And one reason kung bakit nire-recommend natin yung vitamin D3 supplementation kasi may mga gamot din na pag tinitake mo yan, like mga anti-TB drugs, anti-epileptics, anti-convulsants, steroids, pag nagtitake ka niyan, ay mas lalong bababa yung vitamin D level ng katawan. So, pwede bang pagsabayin ang maintenance medication, let's say sa high blood, sa diabetes? Pwede. In fact, I'm not saying na vitamin D3 is a substitute for your maintenance medication. Hindi ko sinasabi yan. But if you take vitamin D3 plus your maintenance medication, better yung control ng blood pressure, better yung control ng blood sugar pag diabetic kayo o hypertensive. Ito pa yung isi-share ko, no? May napaka-strong na study or evidence na vitamin D3 actually malaki ang papel sa prevention ng respiratory infection. Ito ang study dyan, no? Ang reason dyan is because pag mataas yung level ng vitamin D3 sa katawan, vitamin D3 nag-stimulate ito ng production ng tinatawag natin na antimicrobial peptides. Itong antimicrobial peptides ay natural antibiotics ng katawan. May antifungal, antiviral, antibacterial property ito. These are the natural antibiotics ng katawan. At vitamin D3 ang responsible sa pag-stimulate ng immune cells to produce antimicrobial peptides. Kaya malaki ang may tulong nito sa mga prevention ng mga respiratory tract infections. Lalo na ngayon sa COVID-19 because it's a respiratory tract infection din. Yun, no? Partner, ito lang, medyo na-miss ko lang itong very matindi na supporter natin na may pagka-scientist din ito, partner, si Ka Oscar. Ka Oscar Dagan, maganda ang tanong niya. Marami ding alam sa gamot ito, partner. Sabi po niya, Dr. Marpa, ano po ba ang ideal na daily dosage ng vitamin D3 supplementation? Yun. Okay. Salamat sa tanong, Sir Oscar. Actually, may iba-iba kasing scientific community, no? Mayroong nagsasabi 400 to 800 lang, pero yung isang grupo ng mga scientists, they recommend na at least 2,000 to 4,000 IU a day. Iyon ang safe limit. At the same time, ito yung dosage na kung saan marireach natin yung ideal level ng vitamin D3 sa dugo ng mas mabilis. Kasi yung target natin ay 30 nanograms per ml na vitamin D level sa dugo. And one way to increase that to that level as soon as possible is if you take 2,000 to 4,000 IU. Pag 1,000 IU yung soft gel mo, for example, for example, may isang brand na recommend ko, Life Extension, for example, 1,000 IU per soft gel. So, ibig sabihin, 2 hanggang 4 bawat araw. At usually, you take this after the heaviest meal of the day. So, pwede yun. Personally, I have tried taking vitamin D3 as high as 7,000 IU. There was a time I took 10,000 IU a day. 10 soft gel pinay ko. Now, you are still safe at that range, no? Pero to be really, really safe, kung natatakot mo kayo sa toxicity na tinatawag natin, 2,000, 4,000 IU a day, very, very safe yun. Yun, no? Yun naman pala, no? May mga ganyang
vitamin D3 talaga, malaki ang nagagawa niya.